Kape muna tayo. Pagising. Time check. Magpo 4 a.m. Labas ko lang yan. Kulang natin sa sakyan. 1 hour later. Lagi ako nakakatulog eh pagka gantong oras saka hindi ako nakakatulog ng maaga. Lagi. Bakit? Dahil ko iniisip, ang dami problema, dahil lahat. Ang hirap. Pag ganitong oras? Oo. Gising ka ba ganitong Oo, oras? gising pa ako. Kaya nga kanina pinipilit ko matulog. Sabi ko, hindi ako makatulog. Kaya ang hirap. Nag-black ikaw ba yan? Dami. Oh. Ayan, di ba nag-ibo?
babaan dyan. Whoops! Pero pag nalinis to, mang, no? Papatayin yung malilit na kahon yan, isis ka itong malalaki. Dadagdagan mo na lang. Ito yung nakahon. Pagkan, mini forest na yan. Kaya nga eh. Uso dito yun. Wala ka sa Mindanao. Ito paghahawakan. Naku. Blade yan. Ayan. Blade yan. Pati yung puno. Sa mo ilalim mo ang lawak pa. Oo nga eh. Sukal lang talaga, no, mang? Parang makakakat si Alice dyan. Oo nga. Ito ba ito, no? Ito mangan to. Ayun, labasan na isa. May isang sapa papunta rin sa may maliit na hill. Ito may gawa dyan eh. Dami siguro dyan. Parang talaga dyan. Silipin mo ito. Madulas to Medyo pandito, walang ganin. Paupo. Hindi, okay na, mang. Okay na. Usad ka. Bakit tumatayo? Hindi, nakawak ako dito. Malinis doon. Hindi na tayo mahahawi. Malinis na talaga ron. Saan? Sa gawi pa rin. Kaya lang, dito tayo pumunta. Kapapalayo tayo ng gusto. One eternity later. Pasok yun. Go, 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 go. Diretso pa. A few moments later. Dito na sa Lahore. Lamig.
Ha? Oo, siya to. No? Puro tilapia ah. Naka-play yan, naka-play. Oo, record yan. Ah, kaya? Naka-record.